natapos na natin ang ating snowman. So anyway, ito siya. Mas matangkad pa siya sa akin. Pero madilim kasi, so hindi natin masyado makita. Si Olaf ang goal natin, guys. So far, ito pa lang yung buhok niya. Nasa taas. So, kung titingnan natin yung base, ito yung tsura niya. Wala pang paa si Olaf, guys. Ayan. So, tomorrow na lang natin siya gagawa ng paa. So, ayan yung gilid natin. Ito yung sa likod niya. Ayan, 3 piraso niya pong buhok. Ayan. So, ito naman. Alright, ito naman sa gilid. Ayan. Okay, tapos kapag sa harap. Alright, ayan. Ayan ang harap natin, si Olaf. Ayan, hi guys, good morning. So, ayan na po, umagang kay ganda. So, ito na po ang ating Olaf kagabi. So, ayan siya. Wait lang. Alam ko si Olaf ginagawa natin guys, pero parang patungo na siya kay Jollibee. Ayan. So, don't worry. Itatry natin siyang ayusin para maging si Olaf yan siya, okay? Oh, marami nagtatanong, ano daw ba kasi to? Guys, snowman din yan. Tinatry namin yan actually. Tinatamad-tamad kami kahapon. So, si Olaf, hindi ganyan yung itsura ni Olaf kahapon. So, ano lang siya, parang bilog lang na ganyan. Parang ganito lang din. Ano yan? Snowman yan. Nandito kasi yan sa kabila. Ayan. Dito kasi yan talaga. Ayan. So, so ayan siya. Nakikita nyo yung ilong niya, mata. Ayan. Ito nilagay ko na lang ito para magmukha siyang ano. Ayan. Meron siyang ano, pa-hairdress. So ayan. Hindi ko pa alam kung anong gagawin natin sa kanya. Titingnan natin. Kung may energy pa tayong gumawa. But, for now, tatapusin natin si Olaf. Diba? So, okay. So, let's see. Guys, sobrang ganda ng araw today. So, syempre, ilak muna natin ang bahay. Para sure. Okay, hindi pa siya sarado. Wait lang, ha? Sila lang si Olaf dyan, guys. So, tara, nandito tayo sa backyard. Yan. Back door. Ito, naku po. So, nakita nyo, ang lalim ng snow. Kamusta naman? Pero perfect yan actually sa paggawa ng snowman ngayon. So, ayan. Saan guys, may mga ano dyan, may mga ibon, mga geese na naglipa na. Nakakatuwa silang panoorin. Okay. Hindi ko alam kung pwede bang bigla na lang magbali ng sanga ng puno dito, no? Mahirap na. May nakikita akong branch sa sahig. Oh, okay yun ha guys. Okay. Oh my gosh. Okay, so ang lalim. Ang lalim po ng snow sa paa ko ngayon. Yan, umulubog po. Oh, okay to. Oh, ito perfect to para sa kamay niya. Alright. Okay.
So hindi na pala natin kailangan lumayo masyado. Nakahanap na tayo ng twigs para sa kamay ni Olaf. Okay, ang lalim po. Nararamdaman ko ang yelo pumasok sa boots. Okay. Ayan guys, so meron na tayong twigs para sa kamay ni Olaf natin. Ito yung mga tracks natin kanina. Diyan lang din tayo dadaan ulit. So, diba? Para makauwi tayo. So, let's see. Ayan. Para hindi na ulit lulubog. So, kasi lumubog na tayo dyan kanina. Ayan. Diba? Ang saya. Para tayo nasa Antarctica. May expedition na nagaganap.